So, first layer, magiging daisy siya. Turo ko sa inyo kung paano. Ayan, ang top natin is kulay yellow. Ayan. Ang unahin lang natin is yung mga andito sa center. So, first, tignan lang natin yung mga sa center gaya nito. Ayan, ito. And then, ayan. So, unahin na natin to. So, ang gagawin lang natin, para pumunta siya dito sa gitna, hindi mo nun pwedeng up pa ganun. So, ititwist lang natin siya ng clockwise. Ayan, nasa center, ayan, nasa gitna na siya. So, tataas mo lang. Ayun. Then, next, ito, kasi, ayan. So, para pumagitna lang siya, i-twist mo lang siya ng clockwise. Ayan. Yan, ilalagay mo siya sa dito para magkakasunod. Twist mo lang yung up. Then, taas. Ayan. Then, next, ito naman. So, para pumunta lang siya dito, tandaan, clockwise. Ganun. Next, lagyan natin ulit yung gitna. Ayan. Yan, sakto nandiyan nasa sa gitna. Then, taas mo lang siya. Ayan, may daisy lang. Daisy. So, next is ikukulay naman natin siya sa tamang kulay. Ayan. So, unahin na natin yung blue. Kailangan lang magkakulay itong dalawang to bago mo siya i-twist pataas para pumunta siya dito. So, blue, ipunta mo lang siya sa blue. Hanapin lang natin yung blue. Ayun. So, pag magkatabi na sila, i-twist mo lang siya ng clockwise ng 2 beses. Doon na siya sa taas. So, next is red. Ayan, sakto nakakulay na siya. 2 clockwise. And then next is orange. Kulay mo lang siya. Then, 2 clockwise. Then next is green. Top na naman natin is white. So, maghanap tayo ng mga naka-ganito na. Yung mga ganito, madali na lang siya. Unahin na natin to. Orange, yung katabi niya. So, ipupunta mo lang siya sa orange sa kakulay niya. Ayan. Kakulay na sila. Dito. So, dahil nasa left siya, dito mo siya ilalagay. Sa tapat niya. So, ang pattern, kapag dito siya sa may left, up, left, ay down, left, down, left. Then, susundan mo siya. Ganyan, twist mo lang siya. So, dito mo siya ilalagay, diba? So, dito mo siya ibababa.
Tapos, twist mo lang siya. And then, taas. Ayun, andito na siya. Next. Ayun, green. Ayan, sakto nandito na siya sa green. So, dito siya sa right. So, ang twist is down, right. Then, twist mo yung Rubik's ng pa-right. And then, dito mo siya ilalagay. So, dito mo din siya ibababa. Then, taas na. Ayun. Then, next. Ayun. So, nasa baba yung white. So, ang gagawin natin para pumunta siya dito and para lumabas yung white niya. Ganito lang. So, baba. So, right down, then, dalawang twist sa baba, and then, taas. Ayan, nasa labas na siya. So, tatapat mo lang siya sa kulay niya, then, nasa right. So, twist pa right, then, ayan, buo na ang first layer. So, sa first layer, ang top natin is white. So, sa second layer naman, ang top natin is kulay yellow. Ang gagalawin lang natin is yung mga walang yellow, gaya nito. And yung mga ganito na may yellow, hindi natin siya gagalawin. So, next. Ito, ganito. So, unahin na natin to kasi walang yellow. Itatapat mo lang ulit siya sa kakulay niya. Ayan. Then next, blue yung nasa top niya. So, ilalagay mo siya dito. So, dapat, hindi siya pa ganon. Hindi mo susundan yung kakulay niya. Alternate siya. So, ganon. And then, taas mo yung paglalagyan. Then, ilid mo siya. Then, susundan mo lang siya. Tapos, sundan mo lang yung white. Then, ayan, andito na siya. Then, next, to walang yellow. Next, nalagay mo lang yan. Sundan mo lang, wag mo lang siyang ilalagay dito. Dapat dito mo sa kabila, papaikot dito. Ayan po. So, last, green. Last, green. Yan, buo na ang second layer. So, ayan, nabuo na ang second layer. Last layer na tayo. So, sa second layer, ang top natin kanina is yellow. So, sa third layer, ang top pa rin natin is kulay yellow. Ayan. So, para ang unang pattern sa third layer is dapat makabuo tayo ng cross. So, para makabuo tayo ng cross, dahil L muna. Dapat ganyan. L. Ganyan. Twist mo lang siya para ganyan. So, para maging cross siya, gagawin lang natin to. Clockwise. And isa pa.
Ayan, cross na siya. Cross. Next pattern. Dapat magkakakulay to. Kung andito. So, titignan natin siya. Magkakakulay. So, dapat ganito. Orange, green, yellow. So, tama to. And dapat magkatabi sila. Dito. Diyan. So, i-twist pa natin. Ayan. Red, green, yellow. Ito. Magkatabi sila. Dapat magkatabi. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Green, red, yellow. Green, red, yellow. So, ayan. Pwede na siya. Dapat nasa back sila. Back. Ayan. Dapat nasa. So, para maging mas maayos tong dalawang to. Ito lang ang gagawin na pattern. Hanapin na lang natin yung kakulay niya. Ayan. Orange, blue, yellow. Orange, blue, yellow. Okay na siya. Blue, red, yellow. Blue, red, yellow. Okay na siya. So, sa susunod na pattern, magiging top na natin ang white. Dito naman tayo. Gagawin natin siyang lahat yellow dito. So, para magawa natin to, gawin nyo lang to pattern. Ang gagalaw lang is yung dito pag nagpalit. Ito lang. Gagawin nyo lang to. Ayan, bumaba na siya. So, twist mo lang siya. Okay lang na hindi sila magkakakulay kasi babalik din yan sa dati. So, dahil nabuo na siya, twist ulit. Ayan. So, ulitin mo lang yan. Ulitin mo lang siya ng paulit-ulit hanggang sa bababa ng yelo. Ayun, bumaba ng yelo. So, sa last pattern, ma-encounter nyo to. So, kapag ganito ang na-encounter nyo, dalawang beses mo siyang uulitin. Pero, meron yung mga dumadating sa last part na may buo na rito. Kunwari ito buo or ito buo, ganun. So, isang beses mo lang siya ulitin. So, dahil ganito nga, dalawang beses mo siya uulitin. For example, ganito. So, ganito lang ang gagawin. So, dalawang clockwise, and then white, and then dalawang down. And then, right ulit. And then, balik. Dalawang. Ayan. Ayan. May encounter niyan. So, may nabuo na. So, pag may nabuo na, back na yan. Nasa likod. So, yung isa naman, ayan. May nabuong isa. So, dapat nasa back mo siya. Back. Ayan. So, ang harap dapat natin ito. So, dahil red ang nasa harap natin, ilalagay natin siya dito. So, ang gagawin, ang ikot mamaya is pag ganun. Natin siya ilalagay. So, ang gagawin is, ganun parang kanina lang din. Dalawang clockwise. Then, dalawang counterclockwise.